What's up mga kaugo? Kapag mo unsa itong buhaton karon? Ipaprank namin ngayon ang aming director! Wenji. So, watch out ka lang sa amin. Wala lang yun milingaw karon na i-vlog. Ato ng tabunan in 3, 2, 1! A few moments later. Lapit. Hindi, unsa na yung ranggapord? Nagdoon kay Melbourne? Wala yung po na. Wala yung cellphone. Ito Grandmaster. A few moments later. Cigarette is bad for your health. Uy, tabayo. Uy! Unsa tarungon oy? Unsa tarungon? Di, regarding sa kanang kuan ba, ang sa tinuod na dito nindot mo tag feedback sa uban. Pero kanus asturyaan ba? Kasi yung tabi ko ulit. Bye. Pag kinarong ba, lain mo kay brag lousy mo gud ang hindi ka kuan good. Mas nindot yun. Kung may energy ba? Isip po deh, sige, mura na nagpa-view sa kuan sa kamera. Abs. Hindi ko ay nagkikigas niya, wala bro, takong na. Ano na pati itong upload. Ya, kita beli dulu sih. Ikaw po. Ayoko. Sana po kuan ba, lumang na kay ka. Pagkatapon, hindi mo kapag. Gat-gat, ako, ay nung lang, gat-gat mo ba na yun? Ano yung reklamo? Ito, libre mo, uban mo, ay naging uban mo. Bangon mo ba? Ako na, kuhan ko, kaya ano, tanawa ko na ito, wala ko kayo, kuhan yung pahapon. Minute views ito, 5.2. Yung naglag ko? Umay ko ito ko. Kasi naglag ko na, diba, ang nindot mo ba nga i-content, baka nang related sa mga kuhan, baka nang pambuhat din sa mga tao, like sabi ka na mga artist mo sa pagkira. Ano ba yun? Hindi ko yun. Amin lang, teka rin, ito kang kumilingon kung ganun makutis ang manyak. Manalig ba pati? Kasi yung kuha na ni. Manalig ko, mampos ako, OGOP. Ati sa inyo ka na. Wala ko'y problema sa ilana. Kasi ka-vlogger din ka na kami. Hi Barbie! Sabi ko na! Kami ko mag-vlog ng editora na. Buang ka na ba din ha? Ito. Ang gapon. Isto. Magulo ka kalambot siya gulo. Isto. Gato mo. Yabe ko pautang. Ano yung kot mo ka? Suri ito si Tando. Ha? Hindi ko pa pag-cellphone. Kita ba? Nani pag-acting ano? Minaw magupo. Hindi ka kuwan kung sa ganito. Tapos nilala ang mega di ay. Yung tinood problema yun ay kalimutan ko. Problema ko sa dito. Wala, uy, bro, kuhan ko na. Nahaw nga na? Kuhan, baka kulay tabo sa kuhan na sa page. Balik na magyapon ako. Basta magpulupon na mga tinsulog dyan. Wala kasi kayo mga klaro. May undang ang ganito. Walang tiglaro na. Unsa ni pang school lang, undang? Ako na agad na dugo nito. Down sa tanig. Paway. So ay gaya ba? Bata na to kuan na example na si kuan si Brian. Sumapod niya, grabe ang pag-aray ni Brian na sa mga paniagi pa. Kasabot mo ni Brian. Nana mo abot sa puto nga pag-aray niya way na hitabo. Nana ba ako murang ko may ubos gud malay na ba ko sa tao. Alasan na on. Dili na ba kana lalim nga pagpakarit ni kinaabot. Alasan na on ay dulog din. Sa kanso para mga kwarta pa siya.
rin siya. Way kuan. Wala na ikaw. Kisa man way klaro daw ba? Pero wala niyo. Magkubya ka ako kasi ako klaro ano. Dili na mo na dapat malain ko kay sa tinuod lang no kung kamoy kuhaon sinala mo ang kana mga inanan ninyo mga Ros layo ra kayo na sa mga professional hindi kayo na kay kana yung mga sa mga yaw-yaw Bakit? mao gani ang kanang pagyaw-yaw na ko para na lesson na ninyo para makuha mo para dili mo kanang dugayan o kuan ba nasabot. Hindi, sakit itu dugon kay lingon ka. Buhay ka nung tagakol mo dugon na. Kaya akin yung tagak-grind mo kay ulo. Di wala mo ko niyaw-yaw na kuha na to. Ang akong gikuha na to kay kung manahog mo, ang akong gikuha ninyo, mungga po manakal yapon mo. May na para makapuhoy ba? Ako naaran ninyo ito, magkuha mo naman ako kay in the first place, naman ko galing YouTube channel good. Hindi mo ko magkuha, di ko magsakit. Sayang mo, bugit. Ako ko itong YouTube channel ba? Ano sa puro ng sigat sa kape ng views eh. Bago ko nag-start, kung pinaraw ka, taano lang po ko. Ay, sakit. Dali mo yung sakitan eh. Guna to. Dali kay ka masakitan, dili ka ba? Kanang sumugong sa imong panghitabo o kana sa imong kaugaling imong personal, dili mo kay ka masakitan. Kana lang simple to tayo nga. Hindi katong tayo mga kulot. Nalain mo, lain gigod kay. Guna to. Kapit ko makabuhi. Kung wapa ko nakatungtong ni Brian Salulio. Ay, tagak ko ni good. Kasi yung pangulong ko na ako, magpapa naman mag-game ng vlog. Kaya, at ipa-upload sila para mag-link mo sa tab. Sa una, dugan mo. Bawang ko naman, napugos na ka kay... Bawang ko, vlogging ka. Puro ka ba ng... Ikaw may. Ano to? Ang nakakuha naman. Jennifer, malaki eh. Klaro kayo. Wala ko yung gusto na klaro kayo. Lago. Nato, para mo na sulti na ko ba? Pero karon okay na. Hindi na ako. Joke na ba ito po? Bantay mo itong... Wala ko yung problema eh. No. Kung balik-balik ko si Turo, ako ay grado ng ginana. Hindi mo. A few inches later. Buwas na, nalago talaga si Kalutok sa... Bukar ka. Disney, Kalutok. Yata. Dako, dako. Apa rin? Ito, ano mo doon itong... Ano no? Pero zara sa dako na. Ay, lakaw tay. Lakaw na. Ano tayo buhaton dre day? Uli na ko ba kayo mo mag... Kuhan ko ng peso. Tuwasan sa ako nag-edit. Ito nung tuwas-tuno eh. Ba't hindi na ito tuwas-tun? Tiwas ka, wala sa kay klaro ko. Uy, ako nang iwan naman. Don't like this. Dilit. 3, 2, 1, it's a prank! Gani ako nakikibahan! Ya, atong interview. Ikaw unsa una pangutana, ay ako una pangutana. Kumusta mo unong prank mo? Ikaw gyud unang na biktima. Wala sa tinuod, jawa.